Jen. Haan nga, kung ano bigati, so nga para Sabado kami manan. Ni Tarshay. Ano, paspasan nito tayong tagkalit at tsinelas. Magandang umaga po mga kaibigan. Tagbuhagwa. Agkalit tsinelas, kung nalubtak, dito yung nagnaak. Nagdagsun na ito tsinelas ko. Naluglog. Nakalamlamis na kayo. Kimter dati yung makaon. Ding nakilala. Ay, sinad labas na. Di dato yung ngamin kahit nga alaan. Alaan nagtuman Nora. Ning kagburas di Jelaud. Ala nagpugkat. Naglubo. Intan darsan tayong tagkalit tsinelas ko naluglog ko nakadaya kay may sadya ka. Kim 30 makon. Nabasig di babay. Bigbigat oras ti alas 6:30 kakabsat at kami nito pagburasan tarong nakalamlami is. God bless us all.